Good morning. Morning. Happy? Morning. Yes. Show your hair. Sit down properly. Oh, okay. Ito na aming elevator. Good morning! So, we're off to school. Sakto lang yung oras namin. Show your hair. Pogi. Other side. Other side. Oh. Okay, come on. You like it in my screen? Yeah. Zach, show your hair. You like your hair? Yes. I want Yes. something here. Is that you? Yes. Grocery muna kami ni Zeb, ni Zach kasi diba kagabi na busy na nung ginupitan ko si Zeb, hindi na ako nakapag-grocery. So, yan, naisip ko parang gusto ko ng binagoongan, pork binagoongan. So, yeah, tara, let's. We're home! Frog. It's 12:15 na and I need to cook kasi para makain ako. Dahil sila Zeb, kanila yung natira pang salmon. So, kaya ano ako kaya malakas ang loob. Kaya naisip ako magbinagoongan kasi sabi ko may food naman sila, sila Zeb. Or ayun, meron silang separate na kakainin. Kaya sabi ko, oh my gosh, I forgot to buy onion. Sa baba na lang. Ayan, so, kailangan ko magluto ngayon para may makain ako for lunch. Kaso, nakalimutan ko ang sibuyas. Maba tayo. Okay, I'm ready to cook. Alam nyo ba, nakakainis? Nung ano pala, Monday last week, nag-text sa akin. Kasi, last year, nung pinabakunahan ko si Jed, hindi ko maalala kung kailan ko siya exactly pinabakunahan. Tapos, sabi sa akin, okay ma'am, the next vaccine will be on his 4th birthday. So, pinapili na ako ng slot. As in, sabi ko, do I schedule it now? Yeah. As in, 1 year ahead. I think siguro, yung alala ko, March pala. Parang mga bandang March yun, nung napabakunahan ko siya. So, yun. Nung March last year, nag-plot na kami ng schedule for syempre nung last year, sabi ko, hindi ko pa sure kung uwi ba kami ng Pinas or whatever, pero pinaschedule ko siya ng February 10, which was nung Sabado, 10 o'clock ng umaga. So, nung Monday, nagre-reminder text sila, kaso 5 days ahead, masyado. Monday, nag-text sila na, ganito nga, usually naman talaga ganun, may reminder. But anyway, so, nire-remind nga yung schedule sa Sabado. Kasi sinabi ko na rin kay Daddy, wala naman siyang pasok ng seko. Daddy, ngayon sa Sabado. Saka ikaw ang sumama kasi baka hindi ko na kayanin si Zeb pag pumalag-palag na sa injection. Kasi dati, pag nakita niya na injection, pumapalag siya. Kailangan, diba, stay put. Kailangan siya hawakan. So, sabi ako si Daddy. Tapos yun, nung Sabado, wala. Nagising ako dun sa vlog ko nga, sabi ko, nagising ako 10:15. Okay pa sana makahabol Kaso, naalala ko siya, 1:30 na. Ang polyclinic pag Sabado hanggang 12:30 lang. Sabi ko, okay lang sana kung naalala ko siya ng mga bandang 11. Pwede pa kaming siguro mag-walk-in. Pag hindi masyado, i-entertain ka pa naman. Kasi dati nangyari na rin sa amin yun Na-miss ko ng mga siguro 15 minutes na late ako. Tapos parang kinonsider na kami as walk-in. And then, yun, entertain naman kami. Ayun na nga. Ayun, namalas, naalala ko siya, sarado ng clinic. So, nag-try ako reschedule online. So, ginawa ko siya, yung madaling araw na ng palinggo na. Siyempre, wala namang entertain. Sabi, we will get back to you within 3 working days. Tapos kanina,
Kanina nga ba yun? Kagabi, may nag-text. You missed. Ganun-ganun. Yung appointment. So, yeah. Sayang. Eh, sa Sabado, holiday. I mean, this, holiday, Friday. Starting Friday, holiday. So, walang clinic ng holiday dahil sa Chinese New Year. So, next week po ulit. Next week na pala, bale. So, nadali ng 2 linggo tuloy yung bakuna ni Kainis. Anyway, yun lang. Papakulo na ako ng tubig. Na-excite na ako. Na-excite ako. Kasi nung last na luto ko nito, diba, nasarapan ako. So, yeah. Nakakatawa naman. I was just talking about it and then my phone rang and then, ayun, yung clinic tumawag. Tapos, tinatanong kung kailan ko daw gusto. Sabi ko, sarado, kino-confirm ko lang, no? Sarado kayo this Saturday, diba? Ganyan. Siyempre, English. Sabi niya, oo. Sabi ko, how about next Saturday? Sabi niya, ay, wala kaming bakuna kapag Sabado. Sabi ko, yung originally na na-miss kong schedule, Sabado. So, siya. Tapos, okay, check ko. Tapos, sa April pa, yung next na available na slot for Saturday. Sabi ko, wag na. Na lang, Friday. Kasi kailangan ko lang naman na nandito si Daddy. So, Friday, off siya. Tapos, sakto, afternoon, 3 o'clock, merong slot. So, pagka galing sa school, 2:15 naman yung out ni Zev. So, galing sa school, pwedeng, kumain saglit dun sa Hawker kasi katabi lang ng Hawker yung clinic, yung polyclinic. And then, bakuna. Just nice. Aray ko. Okay. So, let me continue my cooking. Ito na ang aking napaka-healthy pork binagoongan. Gutom na ako. Kaso, 1:40. Alanganin ng oras kasi usually diba lumalabas kami quarter to 2 or mga 1:50. So, yun. So, kumain. Grabe yung fasting ko. Kumbaga, parang kasi normally ganitong oras na kami unless na lang meron ng ready pagkain. Hindi ko pa rin maano yung routine ko na sabi ko, diba, sa hapon ako magluluto para may food sa dinner hanggang Eh, dahil kahapon, kasi nanggaling kami ng weekend. Pag weekend, hindi ako nagluto, diba? So, the next day, ang luto ko morning for lunch and dinner. So, yun yung nangyari kahapon. Tapos, yun. Yan, sisira lagi yung routine ko. Anyways, fly away siya. Nakakapanibago na ang nipis-nipis ng buhok ko. Pag nagpo-ponytail ako, grabe, ang nipis. Parang buntot ng aso. Dati, parang buntot ng kabayo yung buhok ko. Anyways, ayun na nga. So, pero, naman, kaya kumakain ako ng cookie, ganun. Pero yung, dapat, diba, usually, pag yung sa intermittent fasting, yung first meal mo is meal talaga. Eh, since nga ganito, nakakain ako pagka uwi na rin namin pagkasundo. Anyways, okay. Hindi ko lang kung mag-workout ako today. Although, hindi naman masakit yung puson ko. Naghahanap ng excuse. Gusto ko, pero tinatamad ako. Alam niyo yun? Anyway, okay. Okay, we're home. Actually, kanina pa, tinapos ko lang pakainin yung dalawa. And now, it's my turn. Finally, it's 3:10. And after ko kumain, dadaling ko sa clinic si Zeb. Kasi yung ubo niya, tagal na. Hindi pa rin kumagaling. Hindi effective na yung gamot. Baka... You did it? Good job. Baka antibiotic na yung kailangan niya. So, yeah. After kumain, I'm gonna go there. Yeah, so, hindi ko alam kung mag-nap pa tuloy. Ha? Okay. We're gonna go. Ayaw mag-stroller. Dahil gusto mag-sipayong. Okay. Natatangay si Zach ng oh, hold it properly. I told you. Oh, wait. Oh, hold it properly. It's amazing. It's amazing.
Oh. Mapilit kayo eh. Oh! Did you say, Zach? I cover myself. You cover yourself? I cover myself. Okay, come on. Let's go. We're home. It's 4:20 na. Matutulog pa ba o hindi na? Same mga gamot lang din man. Mga lalamang din. Actually, we try to only eat food. Huh? You already done eating, remember? You will drink your medicine na. Antibiotic. Kasi? Antibiotic ko to? Ay, hindi pala. Para sa phlegm. Hindi na lang, di babasagin yun. And para sa ubo. Ito lang din yun. $48. Okay. This is for Kuya's cough, okay? Can I see you have cough? Wait. Oh, okay. Oh. This is Kuya's medicine for the cough. Huh? Give me. Do you have cough too? Yes. Water. Yeah. Ito mga mahilig sa gamot. Di ko din maintindihan kung bakit mahilig sa gamot ang mga You have cough? How old is it? How old? How old? Which one? Cough. You don't have cough? Yes. Show me. Hindi ko maano siya. Oh, yan. Ano tuloy yung laway? Wait. I told you. I told you. This is swimming pool. Okay. And this is swimming pool. Good siya. Mommy. Ewan ko ba yung dalawang yung mahilig sa gamot? In fairness naman. Lalo na tong isang to. Ha? Adik lang. Wala pa rin tigil. Finish that. Ito naman, wala pa rin tigil. I have cough. Mommy. Now what are you gonna do? So, ay, hindi ko na sila pinagnap. It's already 4:50. Sabi ko, mag-workout na lang ako. Pero sumasakit yung ulo ko. Nung lumabas kami, ang init kasi. Hindi na ako nagpayong kasi nga, yung dalawa. Nagpapayong, diba? Eh, hindi ko yun mahahabol-habol. Ang hirap ng payong kasi nga, ang laki pa para lalo na kaysa ang laki para sa kanya. Pero mapilit siya. So, hindi na ako nagpayong para maalalayan nga. Ang sakit ang ulo ko. Pero gusto ko mag-workout. Pero sa tang ulo ko, iniisip ko kung tatapusin ko na lang ba yung aking photo album. Isang page na lang ako. Grabe. Ano na lang, hindi na lang ako makapag-decide. Kasi, tinodo-todo ko. Kasi ang pinakamahaba naming araw nun is, everyday ko na pinag-uusapan tong album na to. But, never mind. Basta isang page na lang. Pero hindi ko na tinapos kagabi kasi 2:30 na. Sabi ko bukas naman. Bukas naman siguro I think matatapos ko na siya. And it's only February 12. So may 2 days pa ako. So ayun, nag-iisipan ko. Pero ang sakit na ulo ko. Akala ko makakatulog ako ngayon pero hindi na pala. Kasi halanganin pag pinagnap ko pa ng ganitong oras. Anyway. We'll see. Ako ba yung mag-workout o hindi? Gusto ko, kasi 2 days ako hindi nag-workout ba? 2 days na. Hala, nanaig ang sakit ang ulo ko. Nakahubad na ako. Nag-iisip ako whether magpapalit ako ng pambahay or magpapalit ng pang-workout. Tagal ko nag-isip, pero wala. Ang sakit ang ulo ko talaga. Sabi ko kung masakit ulo ko, tapos mag-workout ako.
Lalo na sa lahat ang ulo ko. So, tapos naalala ko, hindi ko pala ako nagsasaing. So, and it's already magpo 5:20 na. Parating na yung si Daddy in a while. So, nagsayang nga ako. Hindi pa ako nakakahiga. Hi guys, good evening. Nakatulog ako. Isang oras ata. Yeah, it's 7:30 na. Ay, masakit ang ulo ko. Pero pagising ko masakit pa din. Hindi kasi maayos yung tulog ko. Anyways, initin ko na to so we can eat na. Hey guys, kakabalik lang namin from grocery. Sinama ko siyang oily. Oh my goodness. Hi, say hi. Hi. Sinama ko si Zeb kasi mapilit. Mommy. Anyway, ayusin ko yung buhok niya sa likod. Di ako masaya. Masyado pang mahaba. Touch So, it. and then, ligo siya. Ligo ako. And then, yeah. Hello guys. 10:06 na. Grabe. Gising pa din yung dalawa. Ibang klase to. Hindi nagsinap. Ano na. Palakasan ang resistensya nila, ha? Grabe, si Seb pa sumama pa sa pag-grocery. Walang tigil yan kanina nung kumakain. Diba, pinakain muna sila, Seb. Tapos, pagkatapos siya, kumakain kami ni Daddy. Paulit-ulit siya sabi niya, I wanna go somewhere else. Wow! Kung saan nagyayaya, hindi napagod. Kaya sabi ko, isama ko na lang nga sa grocery. Yun sa grocery, ang kalikot-likot. Diyos ko Lord. Ang dami tao sa grocery kasi nga, parang sa atin din naman, understandable. Diba umaga, nag-grocery kami dalawa ni Zach, ang daming tao. Tapos ngayong gabi, yung gabi, understood ko kasi naglabasan na from the office and all. Pero yung umaga, sabi ko, wala mga trabaho to mga tao. Ang dami kasi nga mag-Chinese New Year na sa Sabado ba nga ba yun? O Friday? Sabado or Friday. Basta alam ko walang pasok from Friday to Monday. So, hindi ko alam exactly kailan yung Chinese New Year. But anyways, ayun na nga. Daming tao na grocery. Parang katuloy nga sa atin, kapag mag-New Year, mag-Christmas, ang dami rin tao. So, ayun ko, so nakalib na siguro sila. At saka pag naglalakad ka rin, makita mo doon sa mga garbage disposal, ang daming daming basura dahil nga, diba sa kanila, tradition nila yung yung everything bago, lahat, pag ganito mga panahon. Pero wala pa kami natutsambahan ni Daddy, natatimingan na anything na pwede namin isalbahin. Puro talagang basura. Mga unan, mga sirang upuan. But anyways, ayun. Na-excite ako para kay Zeb, pero matagal pa naman, sa March pa, second week pa ng March, meron silang parang little field trip. Kasi may letter sa bag niya eh. Tsaka na-mention na rin yun doon sa isang letter previously. Meron silang road safety something. Dito sa East Coast Park, merong dyaang ano man tawag doon? Meron diyang area na ginawa for road safety. Google, ipapakita ko pala sa inyo kasi kanina pinakita ko kay Daddy. Nakita ko na kasi to noon pa. Alam ko matagal na tong meron dyan. Tapos, nung nag-jogging din ako, nakita ko siya. Yeah. So, ano siyang road safety community park. Open for all, walang bayad, pwedeng pumunta kasi open siya 24/7. Tapos doon sa na yun, it's for the kids talaga, para turuan ng road safety. So merong mga, kumbaga para siyang, ito, vlog kasi ito ng isang family. So nag-visit sila dun sa park. So ayan, para siyang, wait, sana mag-focus siya. John. So, yun, parang ganyan. Meron din siyang, dyan, go-kart. Mag-go-kart sila. Take turns. Ayan. Tapos, yun, merong pretend na Nissan na parang kasa ba, bilihan ng kotse. Pero, syempre, walang laman. Nissan showroom nakalagay. Tapos, meron ding maliit na bus stop. Nakakatuwa. Ayan, maliit na bus stop. Tapos, ayan, parang car repair.
merong police station. Ito, yung bridge na yan, parang overhead bridge. Tapos, ano ba yun? Ang nakakatuwa dito ay yung, ayan, merong mini shell station. Everything here sa park na to is miniature size kasi nga for children siya. Merong maliit na shell station. You can pretend na, magpapump ng petrol. Petrol ang tawag nila dito. So, yun. Ang kaso nga lang, grabe. Ang call time nila is 7:50. Although malapit lang dito, diba? Pero sila, syempre, may bayad $10. Meron silang air-conditioned bus. So, from school, ang nakalagay kasi 7:50 the latest kasi alis lang sila ng school lang 8 o'clock. 8 to 11. So, magpapatak siya ng Friday. And, unfortunately, next month, magsiswitch na yung off ni Daddy. Magiging Sunday, Monday na siya. So, sabi ko, 7:50 at least, or 7:45 nasa school na. Paano na si Zach? Kawawa naman siya. Pati siya, gigisingin ko din. Tapos yun, maaga kami gigising lahat. Tapos yun nga, ang pasok niya nun is 8 to 11. Hindi ko alam kung mag-i-extend pa sila. Pabalik sila ng school para i-continue yung parang, diba, ang oras nila is, 11, 12, 1, 2, 3 hours. I'm not sure, pero I don't think so. Yun lang. Na-excite ako. Pero at the same time, kasi syempre naman, umaga na gagawin para hindi masyado mainit kaysa sa tanghali. But anyways, yun na. Let's end the vlog na, guys. I'll see you tomorrow. Or we'll see. Baka hindi ako mag-vlog bukas. Tignan natin. Sakit ang ulo ko eh. And I'm attributing this to my, my monthly visitor. Kasi usually, kung hindi sasakit ang puson ko, masakit ang ulo ko. So, hindi sumakit ang puson ko, pero masakit ang ulo ko. So, ayun. Baka hindi ako mag-vlog bukas. We'll find out. But yeah, thank you for watching today's vlog. Hopefully tonight matapos ko na. Ang mission ko is ma-check out ko na yung photo album and all. Mabayaran ko na siya para ma-deliver na. So yun. Good night, guys. I'll see you tomorrow. Thank you for watching. Sensya nagaganto kong tenga. Ang sarap. Bye!